Tatang Butakal, sumuko ka na! Hindi kami sumusuko! Dahil hindi kami hapon! Kung ayaw niyo mamatay ng kaibigan niyo, babaan niyo ang baril niyo! Tatang Butakal, wala akong pakialam sa hostage mo. Kahit patayin mo na yan, gusto mo, tapusin na natin to! Kalaban talaga ka. Anong sabi mo? Patayin niyo na ako. Ano bang hinihintay niyo? Saan ilalagay ang Titan Gel ko? Dahil sa inyo, lumiliit ang titi ko! Boy Bawang! Ano, Commander? Apoyan yun na yan, para may pang ulam tayo pang tanghalian. Krokongo, may kalaban! Kalungat, nasa... You know, naka-itim. Sige, tirahin mo na! Sige, sunugin na yan! Awa na... Butakal! Sigihan mo nga to. Maawa! Lahat ng pinapatay ko, naririnig ko na yan! Pero, pinapatay ko pa rin! Oo yan. Kahit na si Satanas, binabangga niyan. Kaya simula ngayon, magdadasal ka na. Mga bata, paglipas ng 2 minuto at 60 segundo, kailangan patay na yung paitan na yan! Oo, Commander! Pakasama nyo ang itim ng mga buto nyo. Maitim man ang buto, napapaligira man ng ginto. Ano yon? Wala yun. Kalaban! Anong pinagagawa mo? Gira na nga, nangangalabaw ka pa? Sabi mo tirahin ko, di tinira ko na. Krokongho!